Good day! Ituturo ko sa inyo yung simpleng paraan kung paano gumawa ng thumbnail dito sa YouTube. So, nagamit tayo ng tinatawag na app na Canva. So, mag-download na kayo ng Canva app. So, ayan po siya. Actually, dito sa Canva, hindi lamang thumbnail ang pwede niyong gawin. Pwede kayong gumawa ng logo, invitation, poster, business card, at iba pa. So, paano ba yung hack para gumawa ng thumbnail sa channel nyo? Lalo na sa mga medyo, alam niyo yun, yung baguhan, newbie like me. So, ako kasi, kumbaga, hindi ako ganun katyaga na gumawa ng mga kung ano-anong thumbnail. So, ito yung ituturo ko sa inyo. Sobrang dali lang niya. So, ngayon, gagawa na tayo ng thumbnail. Pwede tayong mag-search dito ng YouTube thumbnail. So, ayan, 'di ba? Nakikita nyo, may YouTube thumbnail. So, meron din ditong channel art kung gusto nyo gawin. So, dito muna tayo mag-focus sa YouTube thumbnail. So, ayan, lalabas na yung mga example. So, nandyan, pipili lang kayo kung anong gusto nyo. Actually, itong mga nakikita nyo, pwede nyo tong palitan. 'Di ba? So, ayan. Ngayon, kung nadadamihan kayo, 'di ba? So, meron namang category dyan. Merong beauty, food, music, travel. So, try mo yung beauty. So, ayan. Try natin yung beauty. So, ako kasi gusto ko medyo pink at clean yung thumbnail na gagawin ko. So, hanap tayo dito ng example lang na gagawin nating thumbnail. So, ito yung nakita ko. So, i-edit lang natin to. So, ayan. Click lang natin yung picture. Then, lalabas tong may parang pen. Click lang natin to para palitan ng picture na gusto natin. So, sa gallery, for example, si Ivana yung gagawin natin. Diyan, sa picture na yan. So, ayan. So, ayan siya. Pwede mong i-adjust yan. Then, pwede natin baguhin ang color. Yan, for example, gusto natin siyang pink. Diba? Itong color, gusto natin pink. Or ganyan. So, pwede natin siyang mabago. Diba? So, syempre tayo, mas gusto natin kasi yung light lang or white. So, ayan. Then, pwede nating baguhin yung captions. For example, Ivana Alawi. Ngayon, pwede natin itong i-delete. Pwede natin ito i-delete kung ayaw nyo. Ano siya? Diba? Then, pwede natin palitan yung mga font. Ang daming font dito. Ayan. Pili lang kayo ng font na gusto nyo. So, usually yung script kasi yung parang ano siya, kabit-kabit. I mean, dikit-dikit pala. Example lang. O, ayan. For example, Ivana Alawi. Ngayon, kung gusto niyo naman ito na damihan yung picture niya, pwede niyo itong i-click dito yung parang magka-copy, parang duplicate siya, kumbaga. This one yan, di ba? Dami, o. O, di ba?
So, ngayon, pwede mo itong paliitin. Pwede mo i-adjust. Ayan. Pwede mo siyang i-adjust, adjust lang. Ng kung anong gusto mo. 'Di ba? Then, pwede natin itong palitan ulit yung picture. Yan. And this one, palitan ulit natin ng picture. Yan, 'di ba? So, for example, ano ka na dito, click mo na yan. Tapos, ito, pwede itong ma-move. Ngayon, gusto mo dugtungan pa, pwede kang mamili kasi dito. So, sabihin natin, ito yung pipiliin natin. Type mo lang dyan. TikTok. Compilations. So, 'di ba napapansin nyo, ito kasi yung size niya. So, pwede natin tong liitan, pwede nating lakihan. Ayan. Pwede natin i-move. Ito kasi, itong thumbnail na to, para to sa gusto ng thumbnail na clean lang. So, for example, gusto nyong palitan yung yung kulay. Yan. Pwede naman palitan ng kulay yan. So, click mo yan. Then, click muna natin to. And then, click. Ayan. So, ayan. Kung gusto nyo ng pink, kung gusto nyo ng blue, gusto nyo ng orange, red, diba? So, ito kasi, masasabi ko lang dito sa Canva na to, sobrang simple lang niya. Diba? So, kayong bahala kung anong gusto nyo. Kung papalitan nyo pa ba tong font na to, lalagyan nyo ng sticker, pwede naman, or illustration. So, pwede nyo naman lagyan ng mga sticker kung gusto nyo. 'Di ba? Ayan, for example. Yun. Pero ako kasi, gusto ko lang talaga ng clean something. So, okay na ako dito. Kumbaga, gusto ko lang ng for example lang naman, pero kayo pa rin bahala kasi kung gusto nyo pang dagdagan ng art, diba? Then, click na natin to save. So, okay na yan siya. Tapos, punta tayo dito sa YT Studio natin. And then, ayan, diba? So, papalitan natin siya ng thumbnail. Click natin to. And then, etong pencil na to, click natin. And, click change. So, eto na yung ginawa natin kanina, 'di ba? And then, select and then save. So, ayan na, meron ng thumbnail ang ating video. O, 'di ba? Ayun na siya, oh. At least, kumbaga, ano lang siya, parang clean lang, 'di ba?
So, sa taas, makikita nyo ganyan. Kaya, actually, ginamit ko tong Canva na to para madali lang mag-edit-edit. Kasi, kapag bumalik tayo dito sa Canva app, example, gusto mo yun lang, yun lang. So, pupunta ka dito sa designs, 'di ba? Then, ayan, oh. So, kunwari, gagawa ako ng ice cream. Paano gumawa ng ice cream? Papalitan ko lang to, 'di ba? Yung gallery na yan, and then, lalagyan ko lang yung ice cream. Oh. Pero, syempre, ito, ayan. O, paano gumawa ng chocolate ice cream? Diba? Kumbaga, ang bilis lang. Yung hindi na kailangan ng complicated things like that. Ayan na. Tapos, save. Tapos na.